sis. Hello, may gabi. This is the house. Maning balay. Gi ayom-ayom magdecorate. Taram taba. Ada kayo tada. Tanawa. Sulit. Mami siya ang balay. Still waiting pa rin siya na ma-acquit. We all believe naman that he is innocent, and I believe the Lord will deal with it. We're longing na for Connie Boy. We're looking forward. Kasama sila Hubert Webb at iba pa na pag-ibay ng Board of Appeals ang magiging resolution perpetual. Dinihanan ng 2009. Nakakapila pa rin ito. Uuwi lang ni Pinky muna Amerika para magpasulito kasama ng anak sa Pilipin at para din antabayanan ang ato ng Supreme Court. Pero hinayaan muna niya si Melissa na ilabas ang saloobin nila sa kaso. I love the guy. He's one of the sa pamilya na I grew up with, na napakabait na tao. Lalo na si Pagkain mo ba eh? Ito i-post na YouTube na. Hi! Hello. Kumusta mo yan ni Uncle Nick? How are you? Carlo Boot. Hi. Nagluto mi og basoy, sumo kayo ang karne. Basoy daw, basoy. Pares og bulad. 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 Pakat. Akat. Nasya. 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 Pakat. Ay na bahay. Hi. Mami. Hi, Uncle May. Dick. Hi, Uncle Dick. Basta. Merry Christmas. Merry Christmas. Ay, ay, malas pa yan. Merry Christmas and Happy New Year to you, Mama and Papa. Christmas.